MAKLUBAH Chicken. So, prepare na po natin itong mga ingredients. Yung tomato and dalawang eggplant. So, hiwain na natin siya na. Hiwain muna natin ang batanjen or medyo kapalan lang. Talong. Batanjen in Arabic. So, ito pipilitin muna natin to. Pero babad muna natin siya sa tubig na may asin. Ganyan lang kalipis. Huwag masyado manipis kasi na sa rice nyo. Dapat nyo natin siya sa tubig na may asin. Para nyo siya mayroon pag pinirit. And then next natin ang tomato. Tomato natin. Malakitas ang tomato ito. So gawin natin yung 3 slices na. Para hindi siya nasunog. Kasi papailalim natin ito sa pan. Then susunod natin yung fried na talong. So ano naman natin yung ating chicken. Ang chicken ko dito ay box. Lalagay natin 1 chicken. So iyan muna natin siya. Slice muna natin siya. Kailangan tanggalin natin yung ano na yung doon, balat. Ganyan lang pag-slice. Sineseparate ko yung puwet kasi favorite ko yung puwet. So, alisin natin yung balat. Make sure po na malinis ang pagkakagawa nyo ng chicken kasi syempre sa pagkain kailangan malinis. Kaya i-remove pa natin yung mamaya. So, lang natin ang balat. Ayan natin dito sa iba kasi iyan ko lang sa inyo kung paano pag gawin sa naman natin sa din po. Ayan. Napilay ang aking chicken. Yung wings ko pilay. So ito, alisin natin ito. Hindi natin ito sasama sa luto niya. Ito, tinatapon ko na ito. Ano lang. Lahat siyang kailangan nakaalis ang balat. Guys, sa paglilinis ng chicken, kailangan may vinegar and then salt para nang sa ganun, yung lansa niya mawala. So, ganyan lang tayo maglinis ng chicken, kaya alis mabuti yan. Yan yung mga puti-puti na yun, alisin yan. So, ito na guys, nakaprepare ko na. So, ito na yung chicken. Malilinis niya aking chicken. So, yun na po. Start na natin yung mga iba pang ingredients. Isang onion lang po na big. Lagi slice natin na cubes. Ganun lang. So, guys, start na natin ang oil. Lagi po natin dito ay olive oil. 1 tablespoon lang. Then, sunod natin yung onions. Then, lagyan na natin yung cloves. Ito yung cloves seeds. So, lagyan natin siya na at least 8 pieces. And then, sunod natin yung cardamom. Full cardamom. Pero, i-ano natin siya. I-crush natin siya. May pang-crush kayo ganito. Yan. Yeah, sira ang crush ko.
natin lalagay yung chicken. And then, lagay natin ang sweet pepper. 1 tablespoon. Turmeric. Little turmeric lang. 1 teaspoon lang. Para wala siya. Wala na siya. 1 teaspoon. And then salt. Depende yan sa ano. Mga 1 teaspoon salt. And then black pepper. Half teaspoon. Then saka siya i-mix. Ubusin natin yung turmeric, guys. Kulang ang ating turmeric. Naubusan pa na ako. Sakit siya nilang mabuti. Bago niyo siya lagyan ng water, kailangan nakasangkot siya. So, palambutin natin siya ng half an hour or 40 minutes. Better 40 minutes. Kasi lalagyan natin siya sa rice mamaya. Half-cook na rice, then isasalo na rin siya. Nakita niyo naman ang procedure ito kung paano. Then, lagyan natin siya ng water. Yung po sabaw niya po yung sabaw natin sa sinabi. So, hintayin natin siya lumambot. After 40 minutes. Dahil po natin. So, yung pong kulay dilaw na yun, kailangan alisin natin yan. Yung mga scombra. Yan. Kasi yan yung nagbibigay ng sakit. Then, madumi yung na kahit nilinis natin yung inas na natin, sukaan natin, meron pa rin talaga siyang natitirang dumi. So, yun na lang po ang kailangan alisin natin. Dito na natin ha. Pagulin po ang kulay na. Kulay na siya. O brown. So, eto na. Lalagay na natin ng tomato. Ganyan lang siya. And then, lagay natin yung talong. It's so hot. Sobrang init. Ayan na siya. Ito na po ang ating 40 minutes. So, ayan na siya. Luto na siya. And then, saka natin ilalagay yung chicken dito sa loob. Ganyan. Yan lang natin ang pagkakalagay para magandang tingnan. So, ayan lang siya. So, ayan na siya. Then, after that, magsasaing tayo. Ilalagay natin ng half cook. Saka siya ilalagay yung sabaw na to. Strain lang natin. Strain na natin. Ayan siya. Ano na natin siya. Tigalin lang natin siya para ibang makuha pa rin yung lasa. So, lalagay tayo ng 2 and a half, 2 and a half, 2
2 and 1/4 cup. So, kailangan ilagay natin ang sabaw na 2 and a half. Ayan. Yung sabaw na pinaglagaan natin ng chicken. Pinagisa natin ng chicken. So, lutuin natin siya ng half cook. So, ayan, kumukulo na. Konti pa, tapos isasali na natin dun sa konting kulo na lang, guys. So, ayan. Konti pa. So, eto na. Ayan natin. Ayan, guys, pwede na yan, yung ganyan. So, sasali na natin siya dito. Ayan siya. Tingnan natin konting tubig yung ating para mabanlawan na siya. So na guys, spread na. Ganyan na. So yun, lagyan na natin siya sa low. Hanggang sa maano na siya, niluto na siya niyan. Yun na guys, ano nyo na lang, iayos nyo na lang ang pagkakaan. Ouch! Sakit. So yun na, isali na lang natin. Parang matigas siya. Ayan na siya. Yes. Ayan. Sila na siya.